Recording in progress. Ang mga opinyon at pahayag sa susunod na programa ay pawang sa mga panauhin lamang at hindi sa pangasiwaan ng istasyong ito. Maging mapanuri sa panonood. Good noon mga kababayan! Maya Pogto po kabalen. Welcome po sa community program ng inyong paboritong CLTV 36. Ito po ang topic sa programang ito. Pag-uusapan po natin ang iba't ibang patok at trending topic dito sa Central Luzon. Ako po si Jody Dizon Mercado at hayaan niyo pong samahan ko kayo sa kwentuhan ngayong tanghalian. Live po tayo sa Free TV at sa lahat ng cable partners ng CLTV at maging sa ating official Facebook account na CLTV 36 Official. Today is February 21, 2023, araw po ng Martes. Isipin nyo, February pa lang ha. Nakakaranas na ng pag-ulan ng ilang lugar no, dito sa May Luzon. At kanina hong bandang alas 3 ng umaga, syempre medyo ilang oras na lumipas, meron palang binabantayang low pressure area ang Pag-asa. So ito ang sinasabing dahilan kaya tayo nakakaranas ng mga pag-ulan. At syempre, nakakadagdag rin yan yung epekto ng hanging amihan. Oo, patapos ng February, pero nandyan pa rin ang epekto ng hanging amihan. So anong ibig sabihin nito, no? We will be experiencing mga pag-ulan, no? So ano natin, i-expect na natin yan. Magdala kayo ng payong, mga panangga kontra sa ulan. And meron nga kasabihan kapag medyo maaga yung mga pag-ulan sa isang taon, usually ang sinasabi ng mga nakatatandang Kapampangan, parang maaga ang magiging tag-ulan ngayong taong ito. Pero siyempre, basta antayin natin kung magiging maaga lang. Siyempre, tayo talaga nagbabantay tayo dyan, lalo na sa ating panahon. And ayon po sa mga ulat naman, parang bumagal o parang paunti ng paunti yung nagpaparehistro ng kanilang mga SIM card. So, sa ating pong mga kababayan, muli, ini-encourage po namin kayo na iparehistro ang inyong SIM cards, yung mga dati nyo nang ginagamit o yung mga bibilhin nyo pa lamang na SIM card. So, meron po tayong batas ukol sa SIM card registration at baka ho kayo ay hindi makapagparehistro sa takdang panahon, ma-de-deactivate po ang mga SIM cards na ginagamit ninyo. So, samantalahin po natin habang maaga pa, magparehistro na ho kayo ng SIM cards upang hindi ho ma-deactivate yan. At alam ko, merong hong penalties kung sakali pong hindi nyo po ipaparehistro yan after doon sa deactivation ng mga SIM cards doon sa panahon na ibinigay. So sa ating mga kababayan, makipag-ugnayan po kayo sa lokal na pamahalaan or sa anunsyo ng NTC kung meron silang schedule na magsagawa ng satellite SIM registration sa inyong lugar o magtungo sa inyong mga
telco providers sa kanilang websites hinggil sa SIM card registration. Alam ko, mas okay na ngayon ang pagpaparehistro ng SIM card sa mga website ng telcos, hindi tulad noong umpisa na talagang bumabara at bumabagal dahil napakarami ng mga nagpaparehistro. As of the moment, aabot sa more than 32 million SIM cards na ang naipaparehistro. So tuloy-tuloy lang po nating gawin yan sa mga hindi pa nagpaparehistro. Magparehistro na po kayo ng inyong SIM cards. At para po sa mga karagdagang balita at updates, syempre tumutok ho kayo sa ating mga news programs. Bukod pa ho sa ating mga social media platforms, nabanggit ko na ho kanina ang ating official Facebook page, CLTV36 Official. Mayroon pa ho tayong isa pang Facebook page. Ito po ang CLTV36 News. Para naman ho makita niyo ang aming mga IG posts sa Instagram, hanapin po sa Instagram ang aming CLTV36 Official IG account. Samantala, para mabasa niyo ang aming mga tweet sa Twitter, ang aming pong Twitter handle ay CLTV36. Sa mga nais mapanood ang mga nagdang episodes, programa at latest uploads ng CLTV36, mag-subscribe ho kayo sa aming YouTube channel na CLTV36 Official. Sa mga nais na makipag-ugnayan sa aming website para sa additional information at sa aming live streaming, i-type lamang po ang www.cltv36.tv sa inyong web browsers. At syempre, meron din ho kaming TikTok na at CLTV36. At ating topic, question of the day. Nano ang favorite mong bonding moment kaya being kekang pet? Wow! Ano kayang sagot ng ating mga viewers sa ating topic question of the day? Basahin na po natin ang unang batch para rito. Ang sabi po ni Rochelle Francisco, itang pandilwan ke. Good dog ya. Oo nga, alam nyo, pahirapan, no? Talagang masakit lang ng dilwan ding pet. At itong tatakot laking danom. Kalupa na raw kung Ray Bravo, wala mo ata tatakot sa danom mo naman ni Ray Bravo, ne? Ininya Zapanta. Sabi ng ma'am niya, mahilig sa camera tong bunso namin. Oo nga, tingnan nyo. Talagang nagpapapicture pa. Full smile, at lahat ng teeth nakalitaw, Sino bang bunso dyan? Siyempre, yung kanilang pet. Kapag selfie time, camera ready na. Sabi naman po ni Nida Del Rosario na isa po sa ating top fans, Burina, pag magtambay kaking tindahan. Tuki meng tumambay. Ma'am Nida, what po kaya tutuki ang tatambay kaya kayo kayong tindahan? Pota po galang, bisayang makipagmarites, makipagumpukan ka rin sasalikan tindahan. O kaya naman, bisayang pasaling, merienda kaya kayong pet. Kaya makitambay king tindahan ni Ma'am Nida. Sabi na pong Miss Sonia Tarok, kasiping keng matudtud, makakulambu ng bengi, manya-manyang kakawol kasi batsoya. Ing French Bulldog ko, inuko ne. Alang dapat minuturan ken, beep beep, batsoy. Ano Ma'am Sonia, then talagang pet, talagang very cuddly la rin. Ne? Istong kayabe yung matudtud. Ko balo karetang mga lating klaseng pet, ne? Detang mini pincher, pwede labang ihag deta, po taragumi patanan la. Istong inabe yung matudtud keng kaman, Jonathan Acordon, ay, ini mahilig talaga karing pet ni, ne? Ay, potang sisiping lang matudtud ka ko. O, syempre, Jonathan, talagang kaya ka naman kasi, cuddly and fluffy. Kaya talagang ding pet mo, sigurado lang, sumiping kaya ka, ne? Siguro din natin yung peti Aegean.
Sumiping lang naman kayo uling, very soft and cuddly yan naman. Tuloy-tuloy nyo lamang pong ipadala ang inyong mga komento sa ating topic question of the day, maging ang inyong mga pabati, shoutouts at mga birthday greetings. At babasahin po natin yan sa ating programa, maya-maya po lamang. At bago po natin simulan ng kwentuhan, narito ang mga malalaking balitang Central Luzon. Mula sa 17 rehiyon sa buong bansa, 14 na umano ang nakapag-imprenta na ng official ballots na gagamitin para sa Barangay at Sangguniang Kabataan o BSK elections sa darating na Oktubre. Ito'y matapos umanong matagumpay na maimprenta ng Commission on Elections o COMELEC at National Printing Office ang mga balota 8 buwan bago ang araw ng halalan. Ayon sa COMELEC, kabilang umano sa mga rehiyon na mayroon ng opisyal na balota para sa barangay at SK polls ay ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, Caraga, Soc-Sargen, Davao Region, Northern Mindanao, Zamboanga Peninsula, Eastern Visayas, Central Visayas, Western Visayas, Bicol Region, Mimaropa, Calabarzon, Cagayan Valley at Cordillera Administrative Region. Mayroon na rin umanong printed ballots para sa SK polls ang Ilocos Region at Central Luzon, ngunit nililimbag pa rin ang mga opisyal na balota ng mga ito para sa barangay elections kabilang ang National Capital Region o NCR. Batay sa pinakahuling datos ng COMELEC nitong Sabado, February 18, nasa 49,599,193 na ang mga balota para sa barangay polls ang tapos ng may print. Katumbas umano nito ng 74% ng kabuuang barangay ballots na kailangang i-print. Para naman sa SK polls, nasa 90% na umano o 21,422,300 ang bilang ng mga printed ballots na gagamitin sa darating na eleksyon. Samantala, nauna nang sinabi ng COMELEC na hindi pa umano kasama sa nabanggit na datos ang mga nag-apply noong huling voter registration period na ginanap mula December 12, 2022 hanggang January 31, 2023. Naging matagumpay ang isinagawang kasalan at kotilyon 2023 sa Angeles City, Pampanga nitong weekend. Silipin natin ang mga eksena sa trip, treat at gimmick ni JM De Jesus. Pitong taon nang magkasintahan sila Claire Medina ng siyudad ng San Fernando at si Jomar Paez ng Lubao, Pampanga. At noong 2022, naisipan ni Jomar na hingin ang kamay ni Claire upang magsimula ng kanilang road to forever. At sa dami ng kailangan ayusin sa pagpapakasal, challenging daw ang pag-achieve ng kanilang dream wedding. Kaya naman ang mabalitaan ni na Jomar at Claire ang Kasal at Kotilyon 2023 event sa Marquee Mall, Angeles City, Pampanga, hindi sila nagdalawang isip na pumunta. Ayun, Sige. Currently kasi we are sourcing suppliers pa, so undecided pa kami kung sino yung kukuhanin namin. Coordinators, planners, and etc. Yung mga kailangan namin for our wedding. So we decided to attend in this event. Malaking tulong daw ang nasabing Bridal and Debut Expo sa paghahanap ng supplier na swak sa kanilang budget. We're checking talaga in details kung sino yung mga supplier na pwede namin kunin, kung anong magandang mga suppliers, and yung mga place or venue na magandang i-check. And most especially, yung maganda, yung mas mura and quality. Pasok sa budget. Ilan lamang sina Claire at Jomar sa mga karehiyon natin na ikakasal at future debutants na dumagsa sa 13th edition ng Kasal at Kotilyon nitong February 18 to 19. Nasa 80 suppliers mula sa iba't ibang panig ng bansa ang nakiisa sa nasabing aktibidad.
Bukod sa mga nagagandahang setup ng mga Pampanga event suppliers, meron din tayong mga inimbitang suppliers mula sa Tarlac, Bataan, Bulacan, even from Manila, Davao, and Boracay. Ipinakita rin sa Kasalat Cotillion 2023 ang mga natatanging mga destinasyon na maaaring puntahan ng mga newlywed couple o di kaya naman mga gusto mag-staycation nang hindi gumagastos sa malaki. Ang goal ng kasalan ay talagang i-promote ang iba-ibang rehiyon kasi naniniwala po kami na hindi nyo na kailangan mga ibang bayan para gawin ang inyong pinapangarap na okasyon. Sa kanya-kanyang bayan, dinidiscover po namin ang mga natatangi at mga magagandang destinasyon at mga magagaling na supplier para po matulungan ang bawat Pilipino na ikakasal sa kanya-kanyang lugar. Malaki naman ang pasasalamat ng iba't ibang event supplier dahil malaking tulong daw ang ginawang Bridal and Debut Expo sa kanilang pagbangon mula sa epekto ng COVID-19 pandemic. Aside po sa nasa-showcase po namin yung services namin in Nuwan Farm and Resort, overall po yung Kapampangan craftsmanship po in terms sa event industry po, nasa-showcase po din namin sa mga couple po namin. Para sa mga na-miss ang Kasalan at Cotillion 2023 ay huwag kayong mag-alala dahil makikita sa kanilang Facebook page ang lahat ng mga packages at promotions ng mga dumalong event suppliers at organizers. Para po sa mga hindi nakapunta nitong weekend at nakita po ang galing ng ating mga suppliers, huwag po kayong mag-alala kasi lahat naman po ng impormasyon at mga photos ng ating mga suppliers ay i-upload po natin sa facebook.com and we are always back in Central Luzon here at Ayala Market Mall every February. So sana po taon-taon subaybayan niyo po kami at tangkilikin po natin ang ating industriyang Pilipino. Ako si JM De Jesus, taga rito, kasama nyo. Para sa CLTV 36 News, atin to. Samantala, muling idinaos ngayong buwan ng Pebrero ang Mutya ng Katutubo matapos itong mahinto ng 2 taon dahil sa pandemya. Nilahukan ito ng 13 katutubong aita mula sa iba't ibang mga sityo sa barangay Santa Juliana, Capas, Tarlac. Ipinamalas ng mga kandidata ang kanilang ganda, talento at talino upang masungkit ang titulo sa ginanap na Mutya ng Katutubo 2023 nitong February 13. Kung saan tinanghal bilang second runner-up si Danica D. Pabustan mula sa Sitio Patalbato. First runner-up naman si Christine de la Cruz mula sa Sitio Yeyang, habang kinoronahan bilang bagong Mutya ng Katutubo ang 16-year-old na si Judy Ann Mayuyu mula sa Sitio Bulacan. Nasungkit din ito ang ilang special awards gaya ng Best in Talent, Katutubo Attire at Best in Long Gown. Si Judy Ann ay isang grade 11 student ng Technical Vocational Livelihood sa Santa Juliana High School. Bagamat aminado si Judy Ann na nakaranas siya ng hirap at takot sa pagsali sa naturang beauty pageant, mas nanaig pa rin daw ang kanyang pagnanais na maipakita sa buong mundo ang husay at talento ng mga kapwa niya katutubong aita. Nagsilbi rin daw itong isang hakbang upang ipaalam sa publiko ang mahalagang papel at karapatan ng mga katutubong aita sa ating komunidad. Katutubo man po kami, gusto po namin ipakita sa lahat na hindi po kami mahihiya na ipakita ang aming mga ka-confidence sa sarili. At gusto ko pong sabihin sa kanila na kahit katutubo kami, hindi lang po namin dito sa aming barangay kami ay isang katutubo, kundi sa buong mundo gusto po namin lumaban ng ang mensahe ko lang po sa mga kababaihan na kapwa ko katutubo o kahit sa iba mang pong lahi. Huwag po tayong matakot na humarap sa maraming tao, bagkus ipagmalaki po natin kung ano po tayo. Dahil dun po natin masusukat ang kahalagahan ng isang tao kung may pagmamalaki mo kung ano yung pinagmulan mo. Katutubo. Bago po tayo mag-commercial, nais po muna na naming batiin ng happy birthday si Sir Franco de Jesus. Sir FDJ, sana'y maging makabuluhan po ang inyong kaarawan ngayong araw na ito at maging masaya po ang inyong pagdiriwang kasama ng inyong pamilya.
at ng iyong mga mahal sa buhay, kaibigan, followers at subscribers. Sana'y manatili po kayong matibay na pundasyon ng Laos Group of Companies. Wishing you good health and more blessings po, Sir FDJ. At abangan po sa ating pagbabalik ang iba pang anunsyo dito lamang po sa Topic. Ma'am Steph, hello po. Hello po.
At nagbabalik po ang programang Topic. Happy birthday kay Ninyo Mark Jefferson Galura. Ma Mark, happy birthday sa iyo. Sana'y naging masaya ang celebration ng iyong birthday. At sana'y lahat ng iyong mga naisin sa buhay, mga nais mong mga regalo ay, ay natanggap mo. And wishing you good health upang magawa mo lahat ng gusto mong gawin. And syempre, dahil may good health, patuloy kang magsipag at magsikap sa iyong buhay. At ingatan ka ng ating Panginoon kasama ng iyong buong pamilya. Ilayo kayo sa anumang sakit at kapahamakan. And enjoy your day. Mag-birthday ka hanggang gusto mo. Happy birthday, Ma Mark Galura. Happy birthday din kay Ma'am Mia Maninang Bognot. Ma'am Mia, sana'y nabusog ang iyong mga bisita sa iyong birthday, lalo na ang mga Don Bosco Academy Batch 98 alumni. Masayang kebay din mo naman po kang Poeta Laureado Sergio Calayag from your Paper Soul family. Itong si Sir Sergio, talagang magaling itong poeta at manunulat na Kapampangan. Sana'y marami pa hong mga kabataan at mga Kapampangan at ating mga kababayan ang ma-inspire sa inyong mga panulat. Happy birthday, Sir Sergio Calayag. Samantala, basahin po natin ngayon ng inyong mga ipinadalang komento sa ating topic question of the day. Nanoing favorite mong bonding moment kaya being kekang pet? Sabi po ni Oliver Pagku na meto niya po ka rin kakatamong top fans, itang daratang kang mumuli na sasagana laki ka, makalako pagal ne, lalo na
nung single ka pa, ne? Or in family mo, ating kayong family pet, talagang potang muli kang mamagal-magal, ne? Sa lubungan na kang ningkayang pet dog or pet cat, ne? Talagang amila ko kapagal. Bala mo ilang kukwa, ne? A-absorb datang kayang stress o pagal keng patingapon. Sabi na naman pong Joseph Salas, kanita po ating kong aso, kaya be keng mandakap dagispale, keng taldawa o marangle. Sir Joseph, ne, kasantingit ang panahon na ita, na kaya be may keng sese, ne, pula-pula iho keng marangle, magdakap kong dagispale. Kutang ko mo, Sir Joseph, kaya riyong arakap, ilutuyo ba, retang dagis, arakapyo, ibat keng marangle. Imang Badong, na metong puking kaya katamong fans mo naman, sabi na, belly rub, crotch smelling, at makasungang pulan ditan siya lilibot kay rugon eh. Siyempre, bala mo, kaya mo ini paalalan eh. Kariki katamong lilibot doreng pets da, kailangan maging responsible pet owners tamo kasi minsan po ang ating kong saganang pet mo naman. Isto maraguling kay hang pet at malatitang pet na ning sumangit po tarago. May bungilan lan eh. Kinisa nitang malating dog. Dapat we should be responsible pet owners is itong lalakad tala o lilibot tala rin kay katamong sese. Oh, ini atin na pang picture irony Reniva, oh, sabi na ay ne selfie kabang matudyayan meg tuturan yan kunwari kay bat ne nilapak ing tsinelas kong Adidas ing buri ko naman king message mo ne talagang sinabi mo pang ing tsinelas mong Adidas. Meto nga burin sabihan yan. Kailangan manipo na kang pasibayong panyaling tsinelas sa Adidas uling deng sese tamo talaga. Very playful la. Pero anyang siniraning sinelas mo, rugon may man ruguag yung kamanan, penga olme pa, ing sese mo. Bala mo, suggestion ko kaya ka, salimya naman sinelas sa Adidas ing kayang sese, ing kayang alaga mo. Baka nitang potangi, kasiran mitang sinelas na, lewanta mo nang gawa na ning aso mo. Sabi ng Sally Villuan, wow, kasakto. Pinasyal ko la mall, deng adwang sesemi, National Pet Day palangin. Olan nyo na, ne? Maluyo, aliwana mo rin tao rin mag-mall ngini. Pero dapat gustong mag-mall mo naman, we should be responsible pet owners mo naman, ne? Siyempre, uling kaila pa rin, ano man ka pareho isip din. Kailangan deng kaya katamong sese, so sulak yung mall, i-diaper tala, and kailangan talaga sesentalang masarese po mas stress laking mall, ne? Or ating malalyari kay mall, mabiglala, and ating malyari. Pero that's beside the point naman, ne? Basta enjoyan niya yung pamaglibot so kaya beren kaya kayong sese. Sabi ng Balong Lundang Kolyado, sabi magdilo. Kaswelo na naman ng sese mo at kaswelo mo naman kasi didiluwang na ka naman ng kikang sese. Pati siguro itag kikang kayang pet shampoo, ika naman ing gagamit ne, Boss Balong? Taglos lang mo pong padala rin kaya kayong komento kaya katamong topic question of the day. Pero nung ako pong ating sese, takasin ka na akong sese kanita, i-Sherlock, ne? At yun po keng pet heaven. Ika na akong pet ay Sherlock. Pero anyang mabiya pa Sherlock, ay, rugo, maralas keng lalakad dyan. Yarguing kayabe ko, istong masipag kong mag-exercise. O niyang itamupin, kaya rin mi kantang linakad, o ita, magalmusal na ako Amarakal. I miss you, Sherlock. At sa bahaging ito naman ng ating programa, bigyang daan po natin ang mga anonsong ito sa ating community billboard ngayong araw na ito. Magsasagawa ang Department of Health ng libreng bakuna
kontra sa cervical cancer para sa lahat ng kababaihan na nasa ika-4 na baitang o grade 4, edad 9 hanggang 14 na taong gulang sa lahat ng pampublikong paaralan sa bayan ng Aurora. Ang programang ito ay isasagawa sa pagkikipag-ugnayan ng Department of Education LGU ng Baler sa pangunguna ng kanilang Municipal Health Office. Para sa mga gustong makibahagi sa vaccination na ito, makipag-ugnayan lamang po sa mga guro at nurse ng mga paaralan para sa schedule ng bakuna. Samantala, ang second dose na po ng HPV vaccination ay sasagawa naman po sa buwan ng Agosto. Ilang pasasalamat ng Philippine Integrated Fire Protection Organization o PIFPO Tarlac Chapter sa patuloy na pagsuporta sa kanilang mga aktibidad, isang libreng webinar, ibig sabihin walang bayad, ang kanilang gagawin para sa mga early registrants sa FDA's compliance with the Fire Code RIRR requirements. Online Technical Seminar o IRR, Technical Requirements. Ang tawag sa IRR? Doon sa Implementing Rules and Regulations. Ha? Kala mo, di ko alam yan, Henry Wanta. Nagaganapin sa March 26, 2023. Ang lahat ng mga magpaparehistro ay makakatanggap ng Zoom meeting details sa loob ng 7 araw bago ang webinar. Sa mga interesadong dumalo sa online technical seminar at nais na ma-avail ang free webinar, mag-register na sa February 26, 2023. Isang cultural concert ang idaraos ng City Government of San Fernando, Pampanga at ng City of San Fernando, Pampanga Arts, Culture and Tourism Council sa darating na February 24, 2023, araw po ng Biyernes, alas 6 ng gabi sa Giant Lantern and Tourist Information Center o ang dati pong Paskuhan Village. Iba't ibang mga local Kapampangan artist ang magtatanghal sa event na ito. Magkakaroon din ng mga food stalls na tiyak na ma-enjoy ninyo ng inyong mga kaibigan at kapamilya. Free admission po ito muli. O katulad kanina, free webinar. Ngayon, free in English lang ang libre. So wala pong bayad ang admission rito. Pero po yung mga food stalls, feeling ko naman, kailangan yung magbayad dun sa mga bibilihin yung pagkain. Pero yung concert, libre, free admission. Kaya magtungo na po sa cultural concert sa February 24 sa Giant Lantern and Tourism Information Center. Matapos ang 2 taon mula noong pandemya, muling mababalik ang isa sa pinakaabang sports event sa City of Angeles na Angeles City Palarong Panlungsod 2023. Kabilang sa mga aktibidad sa sports na event na ito ay ang 2023 Inter-Barangay FIBA 3-on-3 Basketball Tournament, Boys and Girls Inter-Barangay Girls Volleyball Tournament at Citywide Boys Volleyball. Libre lamang po ang registration sa sports tournament na ito at meron din itong kasamang libreng uniforme. Para sa mga nais makasali, basahin lamang ang mga halagang rules and regulations at reminders na makikita sa Facebook ng Active Sports Angeles City Training Intervention through Virtual Sports. Ang deadline ng submission ay sa March 13, 2023. Malapit na po yan. Kailangan nyo na pong mag-register dahil mabibigyan ng cash prizes, medals at trophies ang mga mananalong koponan at atleta. At sa ating pong pagbabalik, makipagkwentuhan tayo kasamang founder ng isang animal shelter sa Mabalacat, Pampanga at ang presidente ng isang non-college-based organization mula sa University of the Assumption na magsasagawa ng animal shelter visit ngayong Pebrero. Manatili kayong nakatutok dahil magbabalik po ang ating programang topic.
At nagbabalik pang programang topic. Happy birthday kay Councilor Renz Canlas ng Bacolor, Pampanga. Itong si Renz kasi, kaibigan ko ito bago pa siya naging konsehal. At patuloy ka sanang magsilbi sa ating mga kababayan sa Bacolor. At nakita ko, busy ka doon sa inaaning sibuyas, diyan sa may Bacolor. At wishing you good health and more blessings, ha? At tuloy-tuloy mo lang yan. Good job sa iyo, Councilor Renz Canlas. Happy birthday din kay Jopay Reckerman. Jopay, kamusta ka na? Ang birthday mo, tiyak na masaya. Kasama ang iyong pamilya. Basta kapag Shanghai, may sobra pa, bigyan mo kami. Padala mo kay Alex. Padala mo kay Alex. Happy birthday, Jopay! At wishing you good health and more blessings din. At mag-birthday ka hanggang gusto mo. Samantala, tuloy-tuloy niyo lamang pong ipadala ang inyong mga komento sa ating topic question of the day. Ano yung favorite mong bonding moment? Kaya kayong pet? Taglos-taglos lamang po padala rin kaya kayong komento. Basantala po rin kaya katamong programa. Mula sa kanilang unang plano na pakainin at painumin lamang ang mga stray dogs at cats na nasa paligid ng kanilang universidad, naisipan ng mga mag-aaral mula sa University of the Assumption, ingat ng Asuncion na magsagawa ng isang animal shelter visit kung saan napili nila ang Noah's Ark Dog and Cat Shelter sa Balacat City, Pampanga. Nakasalukuyan ay mayroon ng na-rescue na 47 aso at 123 pusa. Paano ang mga ginawang paghahanda ng UA Ingat ng Asuncion sa kanilang nalalapit na aktibidad at paano nga ba naitatag ang Noah's Ark Dog Shelter? Makakasama po natin ngayong araw. Una, si Stephanie Rose Eliama, ang presidente po ng UA Ingat ng Asuncion. Ma'am Steph, kumusta po kayo? Welcome sa topic. Hello po. Good afternoon po. Yan. Ma'am Steph, katulad ng ating mga nagdaang bisita dito sa ating programa, bibigyan ko ho kayo ng pagkakataon na i-greet, batiin, i-shout out ang lahat ng gusto mong i-greet. Kapamilya, kaibigan, mahal sa buhay, followers, subscribers, ang iyong mga pets. Hindi ko lang alam kung paano mo sila i-greet. Pero go ahead with your greetings, Ma'am Steph, kasi baka magtampo yan kung hindi mo sila i-greet. Go ahead po, Ma'am Steph. I guess po, shoutout po sa family ko, si mama ko, Emelita Wailyama, and my friends po na tumulong sa akin sa pag-prepare this interview, si Jeunesse Claire Valencia and Crystal Nukum. And also po, sa mga pets ko po, sila Ino, Chuchu, Johnny, Milky, Tirsi, and si Catriona and si Lenny. Shoutout po sa thank you po for letting us and have this interview, and also shout out po sa UA and also for the INA members. Yes po, Ingat ng Asuncion members and Ingat ng Asuncion alumni po and officers. Alright, Ma'am Steph, yung po bang mga alaga nyo, dogs ba yan o cats? Currently po, I have 7 cats and 2 dogs. Yes. Stephanie, hindi naman nila naiintindihan yung greetings mo kanina eh. Dapat doon paano sila magsalita, doon din mo rin sila i-greet. Pero makakasama din po natin ngayon. Bisita din po natin, suki na po natin ito. Si Miss Maria Lea Ibunya,
ang founder po ng Noah's Ark Dog and Cat Shelter sa Mabalacat City, Pampanga. Magandang araw, Ma'am Lea. Kamusta ka? Magandang araw po. Ito po, okay naman po. Ma'am Lea, katulad ng dati, batiin mo na, i-greet yung mga gusto mong i-shoutout. Baka magtampo yan kung hindi mo sila i-greet ngayon. Go ahead, Ma'am Lea. So, binabati ko po unang-una sa lahat kayo. And then, ang aming po mga follower, ang aming po mga donor and sponsor po. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ngayon din po sa family ko at sa mga kaibigan na patuloy na sumusuporta po sa Noah's Ark Dog and Cat Shelter. At sabi nyo nga po, baka magtampo po ang aming mga alaga. Binabati ko po si Meow Meow at si Au Au po. Good afternoon po. Galing talaga ni Ma'am Lea. Alam mo kasi, Ma'am Lea, meron akong naaalala dito sa aming opisina. Nais niya kasing ipag-greet yung kanyang alagang aso. So sabi ko, nung i-greet ko na siya sa TV, sabi ko, au, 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 arf, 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 arf. Tama po ba yun, Ma'am Lea? At least naiintindihan ako nung alaga na pinapabati sa atin. Pero, Ma'am Lea, it's been a while since tayo ay muling nag-usap. Kumusta po ba ang Noah's Ark Dog and Cat Shelter ngayon? Okay naman po sila. Patuloy po kaming nag-rescue at nagpapa-adapt po ng mga alaga natin. And so far po, okay naman po. Wala naman po masyadong, wala naman po nagkakasakit. Yan. Okay naman po. Importante talaga ang walang nagkakasakit. Kay Ma'am Steph, paano naman ho ba ninyo parang naisulong na buuin ang UA Ina? Ina ba o paano ba siya bibigkasin, Ma'am Steph? Yes po, we usually pronounce it po as ina. Parang mother po. Yes po. Okay. Paano po ninyo naisipan na buuin itong UP Ina, Ma'am Steph? Actually po, nakausap ko po yung alumni po namin, like the very first alumni na naggawa po ng ina. And sinabi po niya is, binuo po niya yung ina because he wants to help others. He wants to help others po na are need of help, na na kailangan po nila ng help, either emotionally or through money or through food. Like mga po natin, mga fur babies po na na-abandon. And then yung mga ibang advocacies po namin, like sa mga katutubo po natin na AITA. And then yung mga rin po mga PWD and mga child na abandoned po natin. Ina po is basically about helping others who are in need of help po. O, di ba? Narinig nyo from Miss Steph, ha? Ang kanilang grupo, pangkalahatan. Ha? For everybody. Hindi everyone. Kasi usually, iniisip tao lang. Pero pati mga pets, no? Pati yung mga alaga natin na kailangan ng pagkalinga ay tutulungan din ng UP Ina. O para po refresher ha sa ating pong mga manonood, Ma'am Lea, paano ba nabuo ang inyong animal shelter dyan sa Mabalacat? Okay. Bali, yung 2018 po kasi, nag-start po ako maging as follower lang po sa mga Facebook po, mga animal group po. So, una po is donor lang po ako. Until nung sa paglabas-labas ko, nakikita ko po sa daan, maraming stray dogs and cats. So, nag-decide po ako na instead of helping others dun sa labas ng Pampanga, unahin ko po muna yung nasa area ko. So, nagpapasalamat din po ako sa isa pong kaibigan ko na tumulong po sa akin para po makakita po ng lugar na kung saan itinayo ko po ang shelter na ito. At that time po, maganda po ang business. I was able to build it nang ako lang po talaga, hindi po ako humingi ng tulong dahil sabi ko nga po, gusto ko po talaga itayo ito dahil gusto ko po talagang tumulong. Ayun po. Ayan po ang aming shelter po. Opo. Yan. Actually, yung pong una po nyo akong nakausap, alam ko na sa isang shelter pa po kami. Na-demolish po kasi kami. So, 1 year pa lang po yung bagong shelter namin. Pero same area lang naman po. Nang-move lang po kami ng konti. Alam ko na, yan din yung napagkwentuhan natin noon, no? Ma'am Lea, hinggil doon sa nangyaring transfer ng inyong animal shelter and sa talagang maawain ng Diyos at mabait ang Diyos sa talagang marami pa rin ang tumutulong sa inyong shelter. Pero kay Ma'am Steph, bakit po ba muna natin ngayon na naisipan na
magkaroon ng programa na nakasentro naman po sa ating mga pets, sa karengkaya katamong sese? Yes po. Dapat po kasi, ang plano po namin is pakainin lang po yung mga cats and dogs na nasa UA. Kasi po, there are a lot of cats and dogs in the University of the Assumption na pinapakain rin po ng ibang students. And then we decided, why don't we visit an animal shelter instead? Na para pumano po namin yung mga stray cats and stray dogs, mabigyan po namin sila ng a little love or even just and then ma-adapt po yung mga iba para po mapunta po sila sa mga responsible po na mga pet owners po na students po ng University of the Assumption. Yung po kasing UA, meron po siyang Biasa, Mayap, and Maganaka. So, yun po ang core values po ng UA and inano po namin siya as part of what our activity po this coming Saturday, which is visiting an animal shelter po. So, a lot of students actually want to adopt cats and dogs po from the shelter itself. Yes. Ayan. Alright. O narinig nyo ha, sabi ni Miss Steph, ang mga alumni ng University of the Assumption ay Biasa, Mayap, tsaka Maganaka. Mayap. Okay, sige. Parang kulang. Dapat natin muna mga laguan po, mga santing. Pero sa ating pong pagbabalik, tatanungin ko po si Ma'am Lea naman. Ha? Ma'am Lea, ano ho ba ang kagandahan na mag-adapt na lamang ng mga alaga natin na nasa shelter imbes na bumili? Yan pong aking tatanungin kay Ma'am Lea sa pagbabalik po ng ating programang Topic. At nagbabalik po ang programang Topic. Nais ko po munang batiin ng happy birthday si Ma'am Ning Cordero ng Punto Central Luzon. Ma'am Ning, sana'y masaya ang iyong pa-birthday. And siyempre ito pong si Ma'am Ning ay isang magaling na journalist. Ha? And nakakasama po natin yan sa ating field work. And Ma'am Ning, sana'y patuloy niyong suportahan ang ating mga kasamahan sa media. Lahat po sana ng mga birthday wishes nyo ay matupad and stay beautiful and sexy. Good health and more blessings come your way. Ma'am Ning, happy birthday. Enjoy your day. At kasama pa rin po natin ang ating mga bisita na si Ma'am Lea at si Ma'am Steph. Ito, may hanging question tayo kanina, no? At ito ay nakatuon kay Ma'am Lea. Ma'am Lea, ano ba ang kagandahan na mag-adapt na lamang imbes na bumili, no? Mag-purchase ng ating mga pets? Unang-una po, ang pag-a-adapt po ay malaking tulong po ito, unang-una sa community. Dahil po, makakatulong po tayo na mabawasan o maubos po natin ang mga stray na ito. Sa totoo lang po, no, wala po magiging stray kung ang lahat po ay responsible owner po. No, wala pong kasalanan ang mga animals na ito na sila ay pakalat-kalat.
kundi tanggapin po natin ang katotohanan na meron po talaga mga irresponsible owner po. So, yun po, malaking tulong po ito sa community natin na maiwasan din po yung mga makakagat o mga sakit po, and at the same time, yung po mga dumi. Kaya ito po ay malaking tulong po sa aming mga shelter dahil po mababawasan din po kami kasi po isa po itong malaking responsibility po. Ang shelter po ay hindi po ito hanap buhay, hindi po ito nag-ano ng income. So kami po ay talagang tumutulong lamang. Kaya malaking tulong po ito kung kami po ay, sila po ay mag-a-adapt sa amin. Ito rin po ay makakatulong sa mga nag-a-adapt kasi iingatan po nila ang mga in-adapt nila dahil ito po ay isang malaking responsibility. At ang pag-a-adapt po kasi binibigyan mo po sila ng bagong buhay. Binibigyan mo sila ng magandang future. Unlike po yung bibili ka kasi, parang pera-pera po ang labanan. Parang pag binili mo yan, parang hindi ganun yung pagmamalasakit mo kasi katuwiran mo parang, akin to binili ko to. So, parang okay lang na, parang sa akin lang po ito parang okay lang na kahit na hindi mo sila talaga bigyan ng pagmamahal. Minsan po sa totoo lang, hindi po magandang sabihin na may iba po na parang bumibili lang po ng mga animals dahil minsan maganda, minsan uso lang. Unlike po dun sa nag-a-adapt po kasi talaga, binibigyan nila ng panibagong buhay po yung aso o yung pusa kung ina-adapt nila dahil nga po alam nila na meron po itong hindi maging magandang buhay before po namin silang na-rescue po. Okay. Sa ating pong manonood sa telebisyon, magpapaalam na po kami. Pero itutuloy po natin ang ating programa sa Facebook, kaya lipat po kayo sa Facebook Live. Makakasama pa rin po natin si Ma'am Leia at si Ma'am Steph. So samantala kay Ma'am Steph naman, no, after hearing yung nabanggit ni Ma'am Leia, kasi sa totoo lang kapag kasi bumibili ka parang ginagawa na ng commercial, no, yung mga yung mga hayop, no. Parang wala na silang pakialam, basta kumita lang ng kumita, hindi na iniisip yung kapakanan ng mga pets o ng mga alaga natin. Do you see it that way also, Ma'am Steph? On that matter naman po, I believe that it depends on the person itself po. The reason that our goal po for this time is adopt, not shop, is because we want to help the stray cats po and stray dogs na to find their responsible owners po. Tama naman po yung sinabi ni Ma'am Leia na wala naman pong stray cats or stray dogs if wala pong irresponsible owners. And the reason that I give this event, one of the biggest event po ng INA, is because I believe po na yung mga assumptionists po, they're very responsible owners po. When I actually posted this event on our Facebook page po, sa Ingat ng Asuncion page, a lot of assumptionists messaged me, "Hi ate, can I go with the same can I go to the said event? I really want to adopt a dog po, I really want to adopt a cat." And also, sabi po nila, "Can I donate po?" So, it really is a good thing po na nagawa po namin itong event na to kasi it gave a light po sa mga assumptionists na responsible owners po ng mga pets natin. And also po, it gives us the idea na adopt, not shop. It's much better because it will be best for them to adopt kasi nga po, parang nabigyan po nila naman ng light. Yung mga dogs po, mga fur babies natin, nakala nila wala nang a-adopt sa kanila, wala nang magmamahal sa kanila. So there is still a chance for them po. Parang ganun po. A chance for a responsible owner. Thank you very much, candidate number 2, Stephanie Rose Lema. Kasi pag sumasagot si Ma'am Steph kasi, sabi niya, I believe. Parang pang Miss Universe. Yung niya, yung mga sagot niya, pero tingnan nyo naman, talagang napakamalaman ng very meaningful, Kaya siguro sa ibang in another life, baka Miss Universe contestant itong si Miss Steph. Ma'am Leia, dun sa gaganaping visit, no, shelter visit ng grupong UAE na, may balak ho ba kayong magkaroon ng parang discussion or parang seminar doon sa mga pupunta on how to take care
of pets from animal shelter. Siyempre, hindi lang kasi parang gusto ko yan, gusto ko to, ganun. Siyempre, iniisip din, kaya mo bang alagaan? May means ka bang alagaan? May ganito ba kayong hakbang na gagawin, Ma'am Leia? Wala naman po kaming nakaplano, pero kung i-a-allow po nila akong mag-speak sana, kasi po hindi ko rin po alam yung time nila kung limited po ba sila sa ganitong time. Pero gusto ko rin po talaga, actually po pag may mga visitors naman talaga kami, dinidiscuss ko po talaga. Nagbibigay po ako ng background and then para po ma-inspire naman po lang talaga lahat sila. Oo, kasi may bawat animal, no, bawat dog, cat, or ano man yung nandoon sa animal shelter, may kwento kasi yan eh. Yes po. And Pinapakilala ko po yan, may lahat sila. temperament din yung mga Yes po. alaga, no? Ano ba siya? Tamad ba yan? Palagi bang natutulog pagkatapos kumain? Or malikot? Masigla? Takbo ng takbo? Siyempre, pag ganun kasi, dapat mapunta yan sa right person. Kung talagang outgoing yung nais na mag-adapt, kailangan yung pet na makuha niya or mapili niya, kasama din sa lifestyle na ginagawa niya. Pero Miss Steph, no? How will you proceed with the visit? May mga ano ba kayo? Meron ba kayong mga fini-fill up na forms? May bayad ba itong pag-visit nyo sa inyong mga UA alumnus? For this one naman po, wala naman pong bayad pagsama po sa amin sa pag-visit po sa animal shelter. However po, since we're a non-college-based organization po, yung funds po namin is very little lang po talaga. We usually do fundraising po, like selling INA shirts po, INA members official shirt. And ano po doon, yung funds po na ginagamit namin doon or nakakalap namin doon is ginagamit po namin sa mga ibang outreach po namin, outreach programs po namin. And for this one po, we actually sponsored isang L300 po. Nag-grant po kami ng L300 para sa mga members. Kasi po, ang alam po namin, 20 lang po yung sasama. But then, because of the love for the dogs and cats po ng mga assumptionists, ngayon po, nasa 100 plus na po kami, 120 to 130 na sasama po sa incoming Saturday po na pag-visit po sa animal shelter. And wala naman po silang binayad. Ang ano lang po nun is yung mga hindi po nakasama sa L300, they will bring their car with them po. And meron po silang pinipilapan na parents consent. And for the entry naman po sa L300, nag-fill up lang po sila ng Google form para lang po i-check. Yun po. Ayun. Pero Miss Steph, kung gusto nilang mag-donate sa Noah's Ark Animal Shelter, pwedeng-pwede. Miss Steph, doon sa ating mga sasama sa ating visit. Yes po, pwedeng-pwede po. Actually po, a lot of members na sasama po is mag-donate po sila ng sariling cat food and dog food po. Aside po dun sa mga na-collab po namin with Mars Philippines INC and also yung galing po sa Ina na Rice na donation po. Ma'am Leia, alam ko this is good news, no? Para po ma-augment yung inyong gawain for the shelter kasi dati nag-aabono pa kayo diyan, nagkakautang-utang pa kayo minsan para lang talagang maalagaan at maipagpatuloy yung ating animal shelter. Ma'am Leia, at this juncture, imbitahan po ninyo yung ating mga manonood ngayon na suportahan itong mga ganitong activities at kung meron pa hong gustong ibang grupo na nais mag-visit sa inyo, papaano ho ba nila kayo makokontak, Ma'am Leia? Unang-una po sir, gusto ko magpasalamat po dito sa grupo na ito, na INA. I salute them po. Natutuwa po ako dahil ang school na ito ay ina-allowed po yung mga street feeding po na nasa paligid po ng university dahil bihira po ito. So natutuwa po ako sa kanilang ginagawa. So maraming salamat po dahil napakalaking tulong po itong gagawin nyo para sa amin po. So ine-encourage ko po kayo, ang mga iba pa pong manonood, lalong-lalo na po ang ibang student, ito po isang challenge sa inyo dahil po ang school na ito ay
alam ko magiging umpisa pa lamang po. Sila po ay magiging inspirasyon din ng ibang estudyante, ng ibang eskwelahan po upang patuloy po na tumulong din po kahit po hindi po sa amin, sa iba pa pong shelter o kahit na po hindi sa ibang shelter. You can do it naman po everyday po sa paglalakad ninyo, sa pagpasok, in and out po, kung saan po kayo pupunta, pwede kayong magdala ng kahit konting dog food o cat food. Para po sa mga makikita nyo po, napakalaking tulong po ito para po mapakain po natin sila. Sa totoo lang, sa dami po ng tao araw-araw na nasa kalsada at lahat po tayo ay may dalang pagkain, kahit po isang bote lang, isang mineral water, mabubusog po sila. Maraming salamat po sa inyo. Alright, Ma'am Steph, ang ating future Miss Universe candidate. Ano naman po ang inyong nais ipaabot na mensahe sa ating mga kabayan? Invite nyo rin po sila ha, hindi lamang yung mga taga-UA, ina, and UA alumnus, students na nais na sumuporta sa inyo. Invite nyo lahat-lahat na kailangan maging responsible animal owners din tayo. And siyempre, invite nyo po yung iba pang mga alumnus na suportahan ang inyong gagawing pag-visit sa Noah's Ark Animal Shelter sa Mabalacat City. Yes po, we're inviting you po to come be with us this coming Saturday, February 25, 2023 sa Noah's Ark Dog and Cat Animal Shelter. We will be having po our visit with them, and pwede rin po silang sumali bilang members ng Ingat ng Asuncion. We have our monthly activities po such as visiting animal shelters, helping our katutubos po and everything. And forward naman po sa mga fur babies po natin, I just would like to let them know na they are being loved po, and every stray deserves a chance. Kamukha nga po ng namin, every stray deserves a chance at love, a home, and a warm bed to sleep at night po. Thank you po sa mga naging sponsors po namin for this event. And sana po mas marami pa pong mag-visit sa Noah's Ark. Visit them po. They're very approachable po, and they actually really love helping stray cats and dogs po. Alright, maraming salamat, Ma'am Steph. Maraming salamat, Ma'am Leia. And sa ating pong mga pet owners, we should be responsible pet owners, no? Alagaan nating mabuting ating mga pets, no? Ipasyal nyo sila, ilabas nyo sila, huwag nyo na silang ikulong. Minsan kasi, kapag hindi nakakakita ng ng ibang dogs or cats yan, no? Nag-iiba yung ugali. And syempre, kung kayo maging responsible pet owners, syempre mababawasan. Or hopefully, ma-eliminate na yung mga stray cats and stray dogs. And sa ating pong mga kababayan, tulungan po natin ang ating mga shelters dahil alam niyo po, hindi po sila kumikita dyan. Talagang pagmamahal po talaga sa ating mga pets ang kanilang ginagawa. And kudos sa UA Ina at sana'y marami pang grupo, organisasyon ang ma-inspire sa inyong gagawin. Oras na po para magpaalam. Maraming salamat po sa inyong panonood sa ating programang Topic. Sa aking anak na si Harper Arabella at wife si Patricia, kaluguranda kayo. Ako po si Jody Dizon Mercado, taga rito kasama nyo, CLTV 36. Atin to. Thank you.